Ang PLDT is one of the highest dividend paying stocks sa PSE. Ang dividend yield ay nasa 7.3% versus Globe at 5.8%. Sa latest stock picks ni April Tan ng Call Financial, PLDT ang top pick niya sa telco among all the telcos in the Philippines. Worth it pa rin ba mag-invest sa PLDT? Let's find out. In this video I'm going to share yung review na ginawa ko for PLDT para malaman kung worth it ba mag-invest sa PLDT ngayon. Disclaimer lang, this is for informational purposes only so it's not a financial advice. Investing comes with risk so make sure you do your own due diligence before investing. Simple lang ang ginagamit kong pag-evaluate ng stocks. Natutunan ko ito sa Value Investing College that I attended noon. Meron na akong ginawang separate video about this. So, nasa description box below ang link para mapanood nyo if you want to learn more about it. PEACE ang acronym, kaya madaling tandaan. P stands for Profitability, I, Inflow of Cash, E, Efficiency, C, si conservative, meaning mababa ang utang ng company. And yung isang E is economic mode. So, first, i-check muna natin ang stock price history ng PLDT. From 400 pesos noong 1992, tumaas ng tumaas ang share price. At nag-peak ang share price ng PLDT noong 2014. And then, nag-start na bumaba ang share price from 2015. Kaya kung nakabili ka ng PLDT noong 2014 and if you held on to your stock until now, you would have experienced a loss of 50 to 60%. So anong nangyari sa PLDT from 2014? If we look at the revenue and earnings, flat ang revenue from 2014 to 2020. And then medyo nag-start na tumaas ang revenue noong 2021 pero hindi ganun kalaki ang growth rate sa revenue. Ang earnings ng PLDT ay hindi rin nag-grow from 2014. Unstable ang earnings. Siyempre, mas gusto natin pag-growing ang revenue at earnings na isang company kung tayo mag invest dito. Sa profitability naman, titignan natin ang earnings per share or EPS. Positive naman ang EPS ng PLDT pero unstable nga lang. So para siyang spaghetti, pababa, pataas. Mas gusto natin pag stable or growing ang EPS ng isang company. But since hindi naman nagnegative ang EPS ng PLDT, consistently positive naman, we can say that PLDT is profitable. Sa free cash flow, may mga years na nag-negative ang free cash flow ng PLDT. Target sa free cash flow should be consistently positive and preferably growing. But if we look at the dividend history, consistent pa rin naman na nakakapagbayad ng dividend ang PLDT, maski may mga years na negative ang kanilang free cash flow. Yun lang bumaba ang dividend over the past 10 years. Ang kanilang dividend payout ratio naman ay sobrang taas, so nasa 190%. Ang payout ratio should be below 100% to be considered healthy. With its high payout ratio, PLDT's dividend payments are not well covered by earnings. Sa inflow of cash ginagamit ang cash from operations or operating cash flow. This measures the company's ability to generate cash from its core business operations. Consistently positive ang operating cash flow ng PLDT, so very good ang kanilang inflow of cash from its core business operations. Sa efficiency, titignan naman natin ang return on equity. Conservative target sa ROE is 15% pataas. A higher ROE indicates that the company is effectively using its equity to generate profits. Mataas ang ROE ng PLDT noong 2013 and 2014 so above 15% and nag-start bumaba noong 2015. But still okay so nasa 15% but yung latest ROE is considered low versus industry average at 12%. In terms of financial health Mataas ang debt-to-equity ratio ng PLDT, nasa 232% compared sa globe na nasa 152% lang. The optimal DE ratio varies by industry, but it should not be above 200%. Sa PLDT, above 200% na ang kanilang DE ratio. Yung isang E stands for economic mode. A moat is something that the company has that makes it hard for its competitors to compete with it. Example, if the company is a castle, you would want a wide moat around the castle to protect it from its enemies. And according sa book na rule number one ni Phil Town, if a company has a competitive moat, then it will be reflected in the big five numbers. So ano yung big five numbers? The big five numbers are return on invested capital, equity or book value growth, earnings per share growth, revenue growth, and cash growth. Target growth rate is 10% or greater if the company has a competitive mode. Ang 3-year average growth rate ng PLDT sa revenue is 5.5%. So below the 10% na target. At ang EPS and free cash flow growth rates naman are both negative. Ito naman ang book value ng PLDT. So flat siya, hindi nag-grow ang book value ng PLDT. Sa return on invested capital naman, mataas pa siya noong 2013 and 2014. So remember nagpick ang share price ng PLDT noong 2014 and then nagstart bumaba ang share price from 2015. Bumaba ang ROIC ng PLDT from 2015. So all below 10%. Ayan. So, sa big five number, sad emoji. So, this indicates na nawala ng competitive advantage ang PLDT. Kaya nag-decline din ang share price. On the positive side, uptrend naman ang revenue ng PLDT the past three years. Ang trailing 12 months revenue nila ay tumaas na din. Future growth. Itong current products and services ng PLDT. They have home and home biz internet, smart home, entertainment and wired and wireless landline. Ito naman ang kanilang catalyst. PLDT is rolling out ultra-fast gigabit fiber plans, the fastest and most reliable internet available today. And ito naman ang forecast ng mga analyst sa future growth ng PLDT. So PLDT is forecasted to grow earnings by 25% and revenue by 4.6% per annum. Ito naman ang sabi ni April Tan ng Col Financial kung bakit PLDT ang kanilang top pick sa telco. So gusto raw nila ang PLDT for its leading position in the fiber broadband industry. PLDT is also an attractive dividend play. Ang fair value estimate ng Call Financial is 1,720 pesos per share, while sa Simply Wall Street naman is 1,672 pesos per share. So between these two, I will use ang mas conservative na fair value, which is 1,672 per share. So sa current price na 1,300 pesos per share, undervalued ang PLDT with 20% margin of safety. But for me I prefer a higher margin of safety na nasa 30% to 40% para higher ang upside potential. Kung bibili ako ng PLDT, bibili ako for its high dividend and PLDT is still the biggest telco in the Philippines sa ngayon and I believe PLDT will continue to exist in the next 10 years.